today is December 1, 2018, Saturday, and karon is duty ko AM shift. So karon na ako diri sa kwarto sa mong breastfeeding room. Kaya today I'm gonna show to you guys what's inside my bag pag mag-duty ko diri sa Talaga District Hospital. For dugay-dugay jud ko wala ka feel for 1 month. It's because nag-soul searching ko. Nag-soul searching. And so I promised myself na mubalik ko pa vlog this December 1, and this would be my comeback vlog. And so I'm going to show to you guys my bag nga napalit na ako dito sa Raw. Mag 1 year na siya nga bag. This ang brand NK Bench. Ang buta nga una na ko ipakita sa inyo is ako ang wallet. Kani nga wallet is almost, quality siya guys, almost 8 years na siguro ni siya sa ako. Gihatan ni siya sa ako ang mama katong nag-college pa ko. Sa year college man ata. Then up until now, napagin siya sa ako. So makita niyo dire sa ako ang mga cards, mga ID, mga suki cards sa Gaisano, kanang ana ra yung mga kuan kay aron ingon ba nga kanang rich touch. Rich is I have this kanang perfume nga ginadala gid ako per me. Actually kani siya gihatag ni siya sa ako ang mama. It's a perfume from Bath and Body Works. Ang flavor niya kay vanilla. Mo gina siya guys, sumot man siya. And then second is I have this kanang spray which is moisturizer siya nga napalit na ko ni siya sa I Love You store dito gihapon sa Rob. Actually kuan ni siya aloe vera nihang flavor ba tawag ana. And then kuan siya kanang moisturizing spray. So if ever nga kanang haggard di katanawon guys, so kani siya mag-spray ka sa imong naong or sa imong skin like for this one. Then let it air dry lang guys. Then pwede mo siya ang spray sa imong body, sa imong skin, kaya para dili mag-dry, no? Kaya para paghikap sa imong crush, sa imong uyab, sa imong kuan, mga, pag mag-gerger mo, di ba? Minut siya guys, kaya kuan siya kanang na-moisturize sa imong skin, dili ka-dry. So pag-grip sa imong churva bells, o di ba, danlog siya guys. Pwede mo siya imong lubricant kung gusto ka. Pero well, anyway, dito mag-start mo yung kay virgin beta diria. So mo ni siya guys, moisturizer para arang inon nga kuanta. Tao pud ta. And next is I have this kaning Bath and Body lotion gihapon siya. Bath and Body lotion. Lotion from Bath and Body Works gihapon. And actually kani siya is gihatan ni siya sa akong auntie kato niadto kog Cebu. And then humot siya guys. Then mo ni siya ko ang kanang hand lotion. So, gina-apply na ko ni siya diri. More siya sort of kanang perfume siya. So, once again, pag makasugat niyo yung crush, lagi na akong nag-duty ng mga crush with mga doctor, guys. So, at least, once nga mula ba kasi or kung namin tabangon nga pasyente, guys, magsige ka o pump dito sa kuan, at least sumot gihapon ka, no? And then, pag naay mula ba nga mga watcher, minga na makaingon sila nga walk, humot pa ning mga nurse. So, yan na ba? Para aron ingnon nga, burikat, bita pa nalagsa. Naapod ko yung Pro Fit from Punch Tupperware siya nga product, guys. It's ang gabligaan ni kay si Mom Jeng Jeng. Orange and ginger ang iyahang scent. And then kani siya guys is foot lotion. So mo ni siya akong ginagamit nga kanang lotion para sa akong tiil para ma-moisturize siya, ma-hydrate. And then para murag ako ang tiil, murag dato bitaw siya tan-awon kay herbo product tan ako bita sa kuan sa squatters area. Squatters area. Kani siya guys, kani siya nga brush is college pa pud ko ani pero seldom kay nako ni ginagamit kay nako isa ka brush pud nga which ni last long pud sa ako for almost 4 years. Gikan gyapon ni siya sa ginagamit gyapon ako ni siya sa una, and then napalit gyapon ako ni siya sa iligan, and then ginagamit gyapon ako ni siya for me everywhere I go, especially kung mag-travel bit ako ginagamit siya na kay Philippine atong nga task bit buhok karon so ang ana. So nagdala-dala ko power bank. I have this kaning small pouch nga gihatag ni siya ni Georgie nga katong from Japan ni siya guys. Nga ako ginabutangan ani kay ako ang ball pen na ako rosary. Kani nga rosaries gihatan ni siya ni Jeffrel gikan sa gawas. Katong neto man siya og Rome. Unya ako gi-ask kay rosary lang gid, at least malayo bitaw ka sa tanan katalagman guys. Subal nag-travel ka or miskin aha kani padulo. And then next is I have these sunglasses. Nagipalit ako sa Sony Studios. Indot siya guys, kanang haong siya sa kuang now. And then actually, favorite na ko ni siya kung for me everyday use. Ang sulod aning pouch is
number 1 na ako'y Beatrice hair polish, which is ginagamit ako sa buhok. And then, I have this eye mask. Importante din ako na siya sa kuha. Then, I have this kanang wet wipes gihapon. Korean siya, guys. Napalit na ko ni siya sa I Love Store gihapon. Actually, akong bang friends, mga yung mga sila day o wet wipes, kay pampahid nila pagkalibangon sila, guys. And then, I have another lotion. It's Silka. Char, hindi siya sponsored, guys. Char! Hindi siya, ginagamit ako siya after maligo or sa kamot, ako na siya ginagamit. So, next is, I have the electric shaver na na-order na ko siya sa Shopee. Nato kay toothbrush, kaya siya, importante niya siya, guys, nga nani kay toothbrush for me, kay wata ka mo sa panahon, no, lisod po nga, makaputag ba mag-interview ta sa itong mga pasyente. So, next is, na ako facial wash. This is from Glutasy Plus, kung siya with Kojic Plus whitening system. Muna siya kung ginagamit na facial wash, and then so far, nininot ba ako ang panit, guys. Sure! Nininot ang panit. And then next is, I have another wet wipes, cotton bud, and alcohol. Pero nahurot na siya, guys. So, kailangan na ko siya i-refill. Mangawas ako dito sa CSR. And then another hair polish, and then ball pen. Of course, ang deodorant, no? Importante yun kaayo ni. Then puller. Dapat diligid mawala ang puller. Kaya manana pag walay pasyente, walay lingaw ang ER. So, ibot-ibot na ko mga ball bags, guys. Char ball, para ko. Char joke. Dilibot na ko na ginagamit pag-ibot ng bulbol. Grabe, ansad po ng pag-ibot ng bulbol. Or, then I have another shampoo. Head and Shoulders, akong ginagamit, guys. I have this dental floss. And then, kailangan din siya. Kailangan mo yung mga kiki nga manuksok sa ako ang churba. So, naipag kayo kung istorya ka sa imuhang crush na, you know, and everything. I have also this kanang tiny brush nga pang-panbitaw sa bird. Ay, kanang pang-puan sa kiki, especially kung ga-brace ka. Dami na yung kanang mga kuan, manuksok dito sa kina-allowed man. So, kailangan mo na siya kanang gamitan na ani kay para mga wala din mga kiki. Conquer Sore Drops, which is very effective yun siya kung naakayo. So, muna siyang sulod sa ko ang bags or sa ko ang kanang toiletries. And then I have the charger for the camera, which is muna siya kung ginagamit karon. Then I have chargers ako ang power bank. Diri asa bulsa, guys. Diri na ko ginamutang ako ang panyo, kaning kuan, ang mask, Water Glow Snail Cream Silk Mask na gihatag pud ni siya sa ko ang friend. And then, ang sulod sa ko ang bag is another headset ni siya, guys. Bag ni siya, guys. Ginabutangan ako ni siya ang mga uniform and mga t-shirt, mga shorts. Pag mag-duty ko dire, as in ginaputos na ko siya para at least inibungkag sa kong bag. Makita na ako ang mga gamit nga mga gipangdala. Then, ang sunod ang small pocket, dire kaya wala, mga basura na siya. So, mga ni siya, guys. Muna, mga tala ko mga friends, diri mga katrabaho nga nang permitted ako no, daghan sulod akong bag. So, ang auto siya, guys, marag, nangandam na dyan ko kay if ever nga, maka-straight ko og duty, at least, makaligo pa ko, makimasa pa ko, and then stay fresh all day long, kihapon ako ang paminaw. So, makuto siya. Actually, napon ako mga katrabaho diri sa kilid, and then, very supportive, good kaayo sila, guys. So, that's it, guys. Muna siya ang sunod sa ako ang bag kung mag-duty ko diri sa kalakugon. Muna siya ang sunod sa ako ang bag. And then, karon is na ako diri sa ER. Muna siya diri sa mong breastfeeding room. So, muna siya sa akong setup, guys. And then, amo ang drop light. And then, hi! Ako ang mga friends diri sa Talakogon nga, which is very supportive. Very supportive, gid kay nakagidan. Ang gid mi og cake ani niya gaina. Say hi, Alice. Hi. Some supporting kids. Yes. Sa ko ang pag-vlog na naghatag sa mo ang kanang kamote, guys. Very quantity siya nga watcher kanang pag-admit niya pasyente gaina gid niya kanang sir na gid mi kamote sir meaning nga na something mo tunga ihan gitagaan din. Gipaluto na pud nako akong friend sa pagkangkang dira, guys. Si Alice akong gipaluto dito og kanang siya nga akong gipaluto dito. Paaiso nga po Gipaluto sa kamote kay nangalan niya akong mega kalibutan daw sila. So, muto akong pasalamat gid kay namo sa watcher nga naghatag. Mga tag kamote, actually wala mi kapait og saging kay kuan. Gipakyo ni Ate Marchi ang saging. Luilaan ki sa Ate Marchi. Yes, hello mga borikat! Welcome back to my vlog!
Please. Wow. Please like and subscribe. Okay, take one. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Grabe. 1, 2, 3.